Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Panggagahasa at pagpatay sa grade 9 student sa Lapu-Lapu City, iimbestigahan na po ng National Bureau of Investigation. Binaril patay ang isang abogado sa may mall sa lungsod ng Tagum. Dating drug suspect, tinodas na South Cotabato. 2 artistang suki ng party drugs hindi pa makakasuhan ayon po sa PIDEA. Agriculture Department sisimula na ngayong araw ang cloud seeding operations bilang tugon sa El Nino. NGCP naghahanda para sa worst case scenario ng El Nino phenomenon. Taiwanese plane na alis na, Kalibo International Airport, normal na. DepEd pinabulaanan na pinagbawalan nila ang ACT members na magsilbi sa eleksyon. Bangayan naman ang Kamara at Senado sa 2019 budget hindi daw dahil sa eleksyon. Pinabulaanan na may massive deportation ng mga OFW sa United Arab Emirates. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Dahil po sa dumadaming kaso ng panggagahasa mga suki, sang-ayon ka bang putol-ari ang parusa sa mga rapist sa ating bansa? Ulitin natin, dahil po sa dumadaming panggagahasa or kaso ng panggagahasa, sang-ayon po ba kayong putol-ari ang parusa sa mga rapists sa ating bansa?
Magandang hapon mga kaibigan. Ako na po ito si Errol Dacami. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At tayo po ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po mga sukoy ay nakikita po sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa halos 1,000 pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Bueno, kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating palatuntunan po ay pinalilipad muli ni Broadcast Officer Clarence Andaya. Habang nakaalalay naman si Earl Nico Dacame. Sa supervision ng ating Operations Head Engineer Oliver Lico. Ating mga telepono po sa ating studio para po sa inyong mga kasagutan. Just in case nice pong sumali po ng live sa ating programa, 0927-494-2175 at 09497365,000. Don't forget to like our FB page ng Leader News Philippines at mag-comment po kayo sa ating subject matter for this afternoon. At higit sa lahat, i-share po natin para marami ang nakakaalam sa mga totoong nangyayari sa pamamagitan po ng ating programang Kalaban ng Fake News. Tulad po ng dati, pangbungad muna natin ang mga reports para tayo po ay updated sa mga nangyayari sa ating paligid. Rice smugglers at rice cartel nasa likod daw ng pambubuyo sa mga magsasaka. Ayon kay Senadora Villar. Puntahan muna natin ang mga nangyari po dyan sa Senado. Alamin natin, bit-bit na ang report ni partner Jojo Sikat. Yes, paring Joe, magandang hapon. Go ahead please. Naniniwala itong si Senadora Cynthia Villar na kaya nagwawala itong mga magsasaka sa pagsasabatas ng Rice Tarification Law dahil sa mga maling impormasyon na ipinarating sa kanila. Ibinulgar ni Villar na ang nasa likod dito ay walang iba kundi itong mga smuggler ng bigas at itong mga rice cartel na mawawala ng milyong-milyong kita sa mga illegal na operasyon ng mga ito. Aniya ng Senadora, binubuyo ng mga ito ang mga magsasaka at ginagamit sa kanilang mga personal na interes para sirain sa publiko ang Rice Tarification Law. Ayon kay Villar, pumirma ang ating gobyerno noong 1995 na pumapayag sila na by 2017 ililiberalize na ang importation of rice. That we have to follow, otherwise ipe-penalize tayo ng World Trade Organization. So nagtataka ako bakit nagagalit sila dito. Proteksyon nila to. Hindi naiintindihan ng mga farmer. Tapos yung mga kartel at yung mga smuggler, bine-brainwash yung mga farmer na mali ito. Bina-brainwash nila kasi this is bad for the cartel and the smuggler. Kasi kahit na hindi sila makakolekta ng tari, hindi ako pumayag. Basta bibigay nila sa farmer 10 billion a year. Whether makakolekta sila ng tari kasi baka mag-smuggling ulit, hindi makakolekta ng tari. muling ipinaliwanag ni Villar na kaya nito isinulong sa Senado ang rice tarification ay para na rin sa kapakanan ng mga magsasaka na matagal nang inaabuso ng rice cartel at pinapatay naman ng mga rice smuggler. Ipinunto ng Senadora na natapos na itong kasunduan sa World Trade Organization ukol sa quantitative restriction of rice importation na nilagdaan noong taong 1993. Aniya, kailangan na maging liberalize ang bansa sa pag-import ng bigas. Kung hindi, ay mape-penalize ang Pilipinas. Dahil dito, nagsulong ng batas ang Senadora ang Rice Tarification Law na naglalayo na lagyan ng buwis ang mga ipinapasok na bigas sa bansa. Sa naturang batas, ang buwis na makokolekta dito ay gagamitin para palakasin yung pagsasaka ng mga magsasaka sa pamamagitan ng mechanized o modernong pagsasaka. Mula sa buwis na makokolekta, popondahan ng 10 bilyong piso kada taon ng mga magsasaka para maging competitive sa merkado kontra sa mga imported rice. Aniya ni Villar, ginawa niya ang batas para sa mga magsasaka, kaya gumagawa ng paraan itong mga rice cartel at mga rice smugglers para sirain sa mga magsasaka mismo ang Rice Tarification Law sa pamamagitan nga ng pagbibigay ng mga maling impormasyon at paghihikayat magsagawa ng mga kilos protesta.
Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sicatagula para sa Leader News Philippines. Thank you, paring Jojo Sikat sa report na yan. Actually, medyo nagiging controversial po yung rice tarification law yan. Hindi pa masyadong naintindihan po yan ng mga magsasaka. At isa pong concern ng mga magsasaka ay baka daw bumaha ang bigas sa ating bansa na makakaapekto siyempre sa local rice industry na ang impact po overall ay sa mga magbubukid na mga Pilipino. Kasi ang kalalabasan po niyan ay yung kakulangan po ng rice production sa ating bansa ay doon pupunan po ng imported na bigas. As usual, ang solusyon pa rin po ng gobyerno ay importation. Kailan kaya magigising ang gobyerno mga suki ng tanging solusyon po ay palakasin at mag-focus po sa tinatawag nating self-sufficiency na hindi po tayo nakaasa sa supply galing po sa ibang bansa na binabayaran po natin ng bilyong-bilyong dolyar. Siguro nakakaligtaan po nila na karamihan sa mga rice producing countries ngayon ay sa Pilipinas lamang po nag-aral, sa IRI. Yan po sa Los Baños and nakakahiya tayo na po ngayon ang bumibili ng bigas po sa kanila. Pero tingnan natin kung ano ang epekto talaga niyan. So, let's give them the benefit of the doubt. Ang tanong ko lamang kung negatibong epekto niyan sa mga Pilipino at sa mga magbubukid, kikilos kaya yung mga nagpanukala niya na yan po'y ayusin? I-repeal, i-amyenda kaya? Abangan po natin. Samantala mga kaibigan, pinapangarap pong titulo ng lote ng isang ginang ay naging makatotohanan sa pamamagitan Philippines. Report ni paring Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang hapon. Pasok ka. Mistulang nabunutan ng tinik sa lalamunan ng isang ginang matapos mabigyan ng linaw ang matagal ng pinoproblema ukol sa titulo ng kanyang lupa na matagal niyang inaasam-asam na mapa sa kamay. Si Mrs. Asinet Montebon kasi, na tubong Cavite, ay matapos idulog ang problema sa Leader News Philippines, ay naiparating sa kinaukulang ahensya ng pamahalaan, ay agad nagkaroon ng linaw ang problema ukol sa titulo ng kanyang lupa. Ang nasabi kasing problema ay ipinabatid ng Leader News Philippines sa Register of Deeds ng Tanawan, Batangas at personal na nakausap at nagrereklamong si Mrs. Montebon, ang chief ng Register of Deeds na si Attorney Hill Marasigan, kung saan ipinaliwanag nito kung bakit tumatagal ang proseso ng pagsasali ng titulo sa nagrereklamo. Sa pagsasalaysay ni Mrs. Asinet, ang lumang titulo na nasa pangalan pa umano ng nabilan niyang developer ay 2017 pa na naipasok ng developer sa Register of Deeds para sa kanselasyon. Simula ng nabanggit na taon, nagpabalik-balik na sa Tanawan, Batangas at hindi nagsawang mag-follow up sa Register of Deeds ang kawawang complainant kung saan ang laging dahilan sa kanya ng mga tauhan ng nasabing tanggapan ay may problema sa kanilang information technology system. Kaya sa masaklap niyang karanasan, humingi na siya ng tulong sa media at hindi naman siya nagkamali. Dahil tiniyak ni Atty. Marasigan, hepe ng Register of Deeds, sa tulong ng kanilang IT expert na si Blessy Lagman, sa loob ng isang linggo, maaasahan ni Mrs. Asinet na mapoproseso na ang iniintay na titulo ng kanyang lupa. Laking tuwa naman ni Mrs. Asinet sa pangako ni Atty. Marasigan at nagpasalamat ito sa kanya at lalo na sa Leader News Philippines. Live mula sa Tanawan, Batangas, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Maraming salamat paring Boyet G sa effort mong matulungan natin ang ginang na yan na pinahirapan na ng todo ng mga taga Register of Deeds. Ay, nagpa-follow up ng kanyang titulo bakit baga pinabalik-balik. Alam niyo po, ito yung sinasabi kahapon ni Mel Chavez na sabwatan po ng ilang mga tao at mga nasa gobyerno para ang mga lupang nagmamay-ari po ay mapahirapan, mapunta po sa mga mayayaman. Yun yung sinasabi niya.
But good enough sapagkat naroon yung ating kasamang si Boyd Guillermo ay marirelease na po yung title. I'm sure hindi naman yung hektarya. Baka mamaya niyan pagtitirikan lang kapiranggot na lupa, no? Sana yung mga matagal nang namunini dyan, mga matagal nang nagpayaman, nagpakabundat sa korupsyon dyan sa land registry. Tumigil na kayo sapagkat ito lang masasabi ko po sa inyo. Kung hindi pa kayo inaabutan ngayon, sigurado ko, bukas makalawa, aabutan din kayo ng iyong katapat na parusa. Ayan. So, sige. Ayan po ang babala natin sapagkat sa administrasyong ito, walang kaibig-kaibigan. Tingnan nyo si General Balutan ng PCSO. Best friend yan Pangulong Duterte. Kaya lang biglang binago lang yung slant that Balutan resigned. Pero sa unang anunsyo po ng Malacanang, sinibak dahil sa issue po ng korupsyon. Isa pang report, bumalik tayo muna sa Senado. Build projects ng gobyerno. Sigurado na raw na madidiskaril dahil sa mga manipulasyon sa Kamara. Nagbabalik para sa kanyang ulat si Paring Jojo Sigat. Paring Jo, welcome back. Go ahead. Nangangamba itong si Senador Pampilo Lacson na posibleng madiskaril itong bill project ng Duterte administration dahil sa ginawang realignment ng House of Representatives sa kabila na aprobado na ang BICAM budget at naratipikahan na ito ng Senado at Kamara de Representante. Sa panayam sa Senado, sinabi ni Lacson na bukod sa 79 billion pesos na budget para sa mga distrito ng mga kongresista na ginalaw ng House pabor sa mga kalyado ni House Speaker Gloria Macapagal-Arroyo, aniya ni Lacson, nirealign din ng Kamara ang naka-allocate na 72.319 billion pesos na budget para sa major final output ng DPWH. Aniya ni reallocate ng House ang itong 72.319 billion piso sa kanilang mga distrito na pinangangambahan ngayon ng Senadora. Inamin din ni Lacson na binanggit niya ito kay Pangulong Duterte dahil sa legacy na program ito ng Presidente kung saan malalagay sa alanganin aniya itong bill projects tulad ng maintenance ng mga tulay, kalsada at mga national buildings. Ayon kay Lacson, DPWH 1 and 2. Ito yung ginalaw nila at nire-allocate nila sa mga distrito. So sabi ko kay Presidente, Mr. President, ang masama po dito, siyempre, legacy program ninyo yung bill. And dahil nagalaw yung substantial amount of 72 billion, nire-allocate nila sa mga distrito, matidiskaril ngayon yung bill program. Ano ba to? Asset Preservation Program, meaning ito yung main. Nairita ang senador dahil itong 72 billion pesos ay bahagi ng 216 billion pesos na pinag-aralang mabuti ng DPWH para sa mga national projects at iprinisinta sa mga cabinet members at sa Development Budget Coordinating Committee kung saan naaprubahan na ito at dapat hindi na aniya ito ginagalaw ng Kamara de Representante. Mula rito sa Senado, ito si Jojo Sigat Tagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Paring Jojo. Ayan ang mangyayari sa mga sa mga panlalamang dyan sa Kamara. Yan ang sinasabi ko Pero tingnan natin ang mas matinding aksyon dyan ng Senado. Especially si Senator Ping Lacson may sinasabi na maaari daw makasuhan ng falsification of legislative document. Sabi naman ni Ping Lacson, kahit sino daw na taxpayer na Pilipino pwedeng kasuhan na si GMA because the crime has been consummated. Kailan ba na-consummate yung crime ng falsification? Nung pirmahan daw ni GMA, yung minanipula, yung kinalikot na national budget, na hindi na yung version po na binaikam ng Senado at Kamara. After the BICAM, natuklasan ng mga senador, kinalikot nila ng grupo ni GMA dyan sa Kamara. Tingnan natin kung saan po yan hahantong. Alright, bago tayo mag-break mga suki, isang public service muna ng ating daanan. Hatid ngayon ni PJ Cabrera. Yes, PJ? Ang batang nasa larawan ay si Catherine Perez Ramos,
isang mag-aaral sa Inusloban, Marawi National High School sa Lipas City, Batangas. Siya po ay huling nakita noong Huwebes, March 7, 2019. Sa mga maaaring makakita sa kanya, ipagbigay alam po lamang sa numerong 0918-261-9727 at 0920-893-4546. Ito si PJ Cabrera, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Ayan, ulitin natin yung ating panawagan. Nawawala si Catherine Perez Ramos. Huling nakita daw ng Biyernes, ano? Ng Biyernes. Taga Barangay Marawi, Lipas City dyan sa Batangas. So sino man pong natuluyan ng dalagitang ito, sabihan niyo po, paki-advise na umuwi na sila sa kanyang tahanan at nag-aalala. Ang hinahanap ay si Catherine Perez Ramos ng Marawi, Lipas City sa Batangas. Bago tayo mag-break, muli nating babanggitin ang ating survey question this afternoon, mga suki, that I'm very sure that everyone is interested. Sang-ayon ka bang putol-ari ang parusa sa mga rapists sa ating bansa? Natutuwa sa atin si Senador Charlie Gadi. Napapanahon daw mga tema natin, Clarence. Si Professor Mando Yusuf dyan po sa Campo Aguinaldo, DWID, sabi niya, Idol, kailan ka bababa? Namimiss ko na ang tropa natin. Relax ka lang, Professor Yusuf Mando. Magkikita rin tayo very, very soon. Alright, mga kaibigan, sa ating pagbabalik, meron tayong special na bisita. Ginagagalak po nating pakilala mamaya po sa inyo pagkalipas po ng ilang mahalagang paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.